Mga ka-idol, update ko sa inyo. Ito pala yung ginawa ko kaninang umaga. So yun, ang oras ngayon ay 11:42. So yun yung natapos ko. Ito yung may 6 na buong tiles pa yung papasok bago matapos. So yun mga ka-idol, lang dito muna. Update ko na lang sa inyo. So yun, nagtatiles pala ako. Yan yung ginawa ko. Pag natapos ko na mamaya, update ko sa inyo mga ka-idol. Subaybayan nyo. Mga ka-idol, ito na, update ko sa inyo. Tapos na pala. So, ito na yung ginawa ko. Yun pa, inaano pa ng grout. Yan yung tineles yung maghapon. So, mga ka-idol, sa next video, abangan nyo. May bagong gagawa na ako na naman. Siyempre yung mga ano nito, katuloy pa nito hanggang doon, tatailsan hanggang sa kusina. Abangan nyo, pakita ko sa inyo kung paano ko gagawin ng pagtatiles nito. So wala kasi akong nagkakameraman, ako lang mag-isa kasi alam nyo hanggang dito pang mga ka-idol, hanggang dyan matatailsan. Medyo maluwang nga yan kasi itong sala, lahat ito matatailsan. Yun yung kwarto kasi inuman ako. Yun, siradang pang malupitan yan mga ka-idol. So yun mga ka-idol, hanggang dito na muna yung video ko. Bye bye, I love you.